Kaunting kalaman sa kasulatan. Ang ating pong paksa sa araw na ito ay hinggil po dito sa Malakias 4:5. Sino si Elias na propeta? Ating mong basahin. Narito, aking susuguin sa inyo si Elias na propeta bago dumating ang dakila at kakilakilabot na kaarawan ng Panginoon. At kanyang papagbabaliking loob ang puso ng mga ama sa mga anak at ang puso ng mga anak sa kanilang mga magulang, baka ako'y dumating at saktan ko ang lupa ng sumpa. Marami ang naniniwala na ang binabanggit dito, itong kaarawan ng Panginoon ay si YAHWH. At marami rin ang magsasabi na ang hulang ito ay nangyari sa panahon ni YAHWH o yung Messiah. Pero tingnan po muna natin dito, kasi sa English po ito ay Behold, Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. Ayan. Doon sa 2:2. If ye will not hear, and if ye will not lay it to heart to give glory unto my name, say the Lord of hosts, I will even send a curse upon you, and I will curse your blessing. Yea, I have cursed them already, because you do not lay it to heart. 3. Behold. May binabanggit ho kasi dong behold. Pag sinabi hong behold, it means that YAHWH exhorted His chosen people to pay attention before the coming events upon them. Meron siyang babala. Nagbababala siya dun sa kanyang mga hirang o pinili. At dito makikita natin sino ho ba si Elias. Pero bago ho tayo pumunta ron, ibabalik ko doon sa Malakias 4:5. Ayan. Sa Tagalog, narito aking susuguin si Elias na propeta bago dumating ang kakilakilabot na kaarawan ng Panginoon. Ito ay nangyari sa bagong tipan. Pero tinanong natin, sino ho ba itong Panginoon na ito? Ayan. Tingnan natin sa the scripture. See, I am sending you Elias, the prophet, before the coming of the great and awesome day of YAHWH. Yung Panginoon na nakalagay doon sa Tagalog, dito sa the scripture, ay si YAHWH. Ibalik natin sa Tagalog. Narito aking susuguin sa inyo si Elias na propeta bago dumating ang dakila at kakilakilabot na kaarawan ni YAHWH. Ayan. Kasi, sabi ho nung mga dispensationalist and some futurists believe there will be a literal Elijah to come during the Great Tribulation and before the physical second coming of Christ. Yan. Some of them believe John the Baptist was Elijah, but he was rejected by the Jews. And then they rejected Christ's alleged bona fide offer of the Davidic kingdom. The kingdom has to be postponed or delayed into the distant future. So yun ang paniniwala ho nung marami, na darating yung literal na Elias. Ayan. Ang ating pong paksa, sino si Elias na propeta? Bago dumating ang dakila at kakilakilabot na kaarawan ni YAHWH. Ito po ba'y nangyari na o hindi pa? Kaunting kalaman sa kasulatan. Marami pong salamat sa inyong lahat.